makarating kayo dito sa Ormoc, makikita nyo agad tong seaside area. Pag galing kayong either mag-bus kayo kasi parang end part siya ng Ormoc. Ang area na to ay laging parang seawall kasi itong nandito. So definitely itong ganito paggabi medyo maraming tao, but of course now we do have curfew. Tapos in this side ito, yan yung area na laging may nag-standby kasi if in case magpalipas kayo ng oras, ganyan, lalo na paggabi, sobrang ganda din siya at saka sobrang safe dito sa Ormoc. Tapos yan, until there, yung mga ganun yung part na area na yan, pag example hapon na hindi na mainit, so mas maganda talagang dito mag standby. Bit-bit ka lang ng mga popcorn or kaya chichirya, and then makita mo yung sunset there, right? Yung dyan, makita mo siya, Ormoc. Tapos dun sa kabilang side, nandun yung mga paninda at saka pasalubong. Okay? So enjoy natin yung pagbiyahe dito sa sa Ormoc kasi napakagandang lugar. So ito yung plaza ng Ormoc. Kung mapuntahan niyo yung plaza ng Ormoc. So ito, mayroong doong part na area na to na medyo okay din. Kasi nandun yung Ormoc City Superdome, medyo malayo. So puntahan natin mamaya-maya, maglakad din tayo papunta doon kasi free naman to dito, wala namang entrance fees. Ito yung mga manok dito sa probinsya. Okay. Ana, ang atong kuwang ani, kuha na lang. Paghugo sa bako ni Jud. Sao alagi nga rin. Yung saksod yun. Hindi na ko ani kabuak sa ako.
So ano tayo ano tayo ng buko. Okay. Yan ah. So pwede. Down na ang camera para makita. Oh, magiging mo assistant. Okay, hindi kasi yung angle. Yan. Mana ma'am? Pag gustong uminom, manigurog yun. Tanaw po tingali ito. Ano yung gagawin? Dapat makagawa kayo ng ganito, oh. Ito yung kutsara. Dapat gagawa tayong kutsara. Yan. Kutsara buko. Ay, Gawin siyang taba, kutsara. diapit, kay maapil ka. Ganyan. Tapos, careful din kayo dito sa sabaw kasi nakakamansya siya. Pag black, hindi nakakamansya. Mungkod makaman sa ang sabaw, Yan. bunot man. Yung ano, ayun ni mama agree. Yung bunot daw yung nakakamansya, ito daw ang bunot. Hindi. Isa na lang, isa na lang. Ito. Tapos na kayo? Wala, oo. Grabe, nagtakas siya. Itang diri ko. Aliga ko na siya, kaya wala na. Okay. Pwede ba mo ba nito? At saan yung lagay ng tubig, ma? Lang ako, labaga. May pang nag-uwi ni Matia. Ano ba na? Panoborin taon. Nag-one on one kayo dyan usap. Ulita, lalakay sila naman ang buha. Ay, yung ulita, ito ang manag... Yan. So malapit na natin nabiyak. Okay. Ang kaya ra, ikaw ra buhiin. Kaya ra, kaya mo. Yan, nabiyak na natin. Okay. Dito walang hugas-hugas, diretso lang. Yan. Diba? Ang sarap. No. Anak mo ligo, Monik. Ay, ligo na kayo na. Yan. Tapos yung kutsara mo ganito. Up. Yan. Ang tawag dito ay lubi. Hindi pala butong. Dito sa probinsya, ang tawag butong. Yan oh. Pag ganito. Kasi ito yung pang gawa ng salad. Salad siya. Yan. So malapit natin maubos yung isa. Tamis. Sarap. Yan oh. Sobrang sarap. Mala, kaputos salad na po, kaputos. Palit ka grater mga bensin ko, anak. Sarap. Choy! Butong. Sarap naman. Nang Kape ko. butong. Kasi nanguha tayo ng butong. Kape ba? Tapos, yun na, pabutong tayo. Tapos, ang sarap. Yan, ganyan. No. Pag pupunta kayo dito, of course, nagdala kayo ng budget. Kasi, kung wala kayong budget pang pang biyahe lang. Kasi dito naman, marami namang kangkong kami. Mamaya, ipakita ko yung mga kangkong kasi ang dami namin kangkong. Hindi nyo binibili yung kangkong kasi gumagapang lang dito sa palayan. Sobrang dami. Ibang klase yung kangkong namin, color violet, nakita ko. At saka color brown. So, sobrang fresh yun. So, mamaya, ipakita namin mamaya. Tapos, yung mga kalabaw naman, malayo yung mga kalabaw. So, sobrang safe kayo. Okay, so, nakahingal. Pag tumataba, hingal na, nabibiyak lang ang buko. Nandun sa likod ng bahay namin yun, no? Doon sa likod ng bahay. Parang iyan mo lang, talunin mo lang, makakuha ka na ng buko. Yan sa Maynila, magkano yung buko? Ang range ngayon 30 plus na yata, o 35, ganun ang range, no? 25 to 30, ganun yung range. Hindi ko alam doon sa may malapit sa amin sa school namin kasi ang mahal na doon. Kasi medyo malayo na. Pero dyan sa may Pasay Palengke, alam ko, medyo 30 yata siya o 28, ganun yung price ng 30 or 35. Hindi na kami bumibili doon ng buko kasi ang mahal na. So hindi na kami umiinom ng buko doon. So bihirang-bihira na lang pag sumasakit na lang yung tiyan ko.
Ano na siya? Hala. Kana. Yan. Okay. Oh, itulong sa taong dako. So dito tayo. Yan na, oy, klaro kayo siya. Ay, gamay pa man Yan sa upos yun. Sa ilaw. Kana. Oh, kana. Oh, na ka, oy. To sa pikas na mo. Okay. Check. One down. Tapos, ito. Matagan pa ko. Okay. Tagal. Yan. Yan. So, solve na pero ikot ko. Naching. Naching ito ang Aching na, aching. Ito ang camera. Sige, kana. Aching. Pwede Oh, na ay, eh. ito na, ay, lapag doon. Pwede na naman oh. Oh, kana. Gamay pa. Kana. Oh, gamay pa. Kana. Dito, dako na rin oh. Ko ana. Aching! Ano ba yan? Oh! Sige mag-aksing. Uy, Ang dami! Aching gani ka? Sige. Bawal. Aching pa! Bawal magsalita. Maligo yung taron. nayabag. Baho mi. Pero murag Susunod guwang na na yan. ko ana. Ha? Parang may ano Murag ba? guwang na. Parang may... Ud. May. Oo. Oh, sa lang. Okay. So mayroon silang solve na ang ano natin, mga pamahaw. So magawa tayo mamaya ng ginisang talong, tortang talong, lahat